So sa mga nagtatanong na naman kung ano bang requirements daw pag uuwi ng Bicol, ayan, muli, kahit complete vaccine na kayo o hindi, kailangan nyo pa rin magdala ng unang-una is valid ID. Pangalawa, negative result ng antigen para makadaan tayo sa mga checkpoint. Kasi tuwing mag-upload ako ng video na biyaheng Bicol, may nagtatanong pa rin. So ito, panoorin nyo na lang yung video ko na to mula umpisa hanggang dulo, dahil i-update ko na naman kayo lahat sa mga dadaan nating checkpoint para magkaroon kayo ng idea sa mga magta-travel from Manila to Bicol, o kung saan man kayo manggagaling, napapasok kayo ng Bicol, dadaan ng Bicol. Ayan, so tara, biyahe na tayo kasi medyo paumaga na. Time check natin is 5:44 AM. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. So yan, medyo paliwanag na kasi time check natin is 5:49. Andito na tayo sa kahabaan ng MacArthur Highway. At kasalukuyan nasa tapat tayo ng Fatima University Hospital. Ayan, medyo konti pa yung mga dumadaang sasakyan kasi maaga-aga pa nga. Maya-maya yan, medyo traffic na, kaya dapat nga mas maaga tayo. Kaya lang tinanghali tala ako ng gising. Yan, so bale, nandito na naman tayo ngayon sa Shell Alaminos. Ayan, dito ako madalas magkarga ng gasolina pag biyaheng Bicol. Kasi sa Manila, napakamahal ng gasolina. 63 pesos na yung per liter, dito 57 lang. So malaking bagay. Kaya pag galing Manila, nakakarga lang muna tayo ng kaunti para makarating dito. And dito ay nagpo-full tank para pag galing dito, dire-diretso na ng hanggang Bicol. Doon na ulit tayo magkakarga sa Bicol para pabalik na uli natin dito. Dito na ulit tayo mag-full tank pag balik na ng Manila. So nandito na tayo sa bayan ng Pagbilao, Quezon. At medyo matraffic-traffic yung bayan na to kasi wala siyang diversion road, di katulad sa iba na may mga diversion road na para yung mga bypass na dadaan, doon na dumadaan. Dito kasi ito lang bayan talaga na walang diversion. Saka sa Gumaka, yun, isa pang bayan na yun na madadaan natin. Gumaka, Kalawag, yan, mga walang diversion road. So at least kahit ganon, mabilis-bilis yung naging biyahe natin. At yun na nga, time check natin is 10:02. Okay, so hindi naman tayo tumatakbo ng mabilis, hindi rin mabagal. Yung tamang takbo lang, basta makarating tayo ng maayos, okay na yun. Malapit na tayo sa border ng Camsor at Quezon. Papasok tayo ng Camsor sa Del Gallego checkpoint. Ayan, so marami ang nagtatanong sa akin kung ano daw ba kailangan pag bibiyahe dito papasok ng Camsor. Unang-una po, kailangan nyo ng negative result ng antigen. Kahit vaccinated na kayo sa hindi, magpipresent pa rin kayo ng negative result. So kung gusto naman, kung medyo mayaman-yaman kayo, swab. Kaya lang masyadong mahal yun, doon lang tayo sa kaya natin na antigen.
At isa pa, valid ID. Kung walang valid ID naka-address sa Kamsor, kahit anong valid ID, kasi katibayan yon na kayo yung nasa antigen. Verification lang yon. At kung dadaan ka naman dito, Albay ang pupuntahan mo, ang ipapakita mo lang is yung valid ID mo na taga Albay ka or Sorsogon o kung saan man, kung bypass ka lang dito. Yun lang ang hingin nila sa'yo. At mag-present ka ng negative result mo doon na sa border ng Albay at Kamsor sa Pulangi. Kung pa-Sorsogon ka naman, border ng Sorsogon at Albay. Kung Visayas, Mindanao, yun, doon ka na siguro hingian nila ng mga dokumento na yan. Basta dito, pupunta tayo ng Albay, is valid ID lang muna ang ipipresent natin kasi hindi naman tayo pupunta ng Kamsor. Yan, so bali, ilang sandali na lang, nandiyan na tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Titingnan natin kung gaano ba kahigpit ngayon o maluwag-luwag na ba yung checkpoint dyan. Tapilo sir, Saan punta? sa Ginabatan po. Sige po. At yan, nakita nyo naman, nakadaan tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Tininan lang yung ID ko. Nagtanong kung saan ako papunta. Siyempre sinabi ko taga Ginubatan dahil doon naman talaga ako papunta. Ginubatan, Albay. Yan, so wala namang problema. ID lang ang hiningi, tinignan nila. So okay na. So bali, ipipresent natin tong dokumento nating iba doon na sa border ng Pulangi, ng Albay at Kamsor. Pulangi nga, border ng Albay at Kamsor. Bali, doon na natin papakita lahat. Lapit na tayo sa dulo ng Quirino Highway. Ang problema, napalakas ng ulan dito ngayon. Kanina doon sa umpisa natin sa may Tapugon, walang ulan, pero dito grabe lakas. Ayan o, tingnan nyo yung kalsada dito, hindi natin makita. Pero dahil sa unahan, pagdating sa unahan, wala naman sigurong ulan dito lang sa area na to. Malapit na tayo sa may border ng Albay at Kamsor sa Barangay Agos, Pulangi checkpoint. Ayan, yan yung pinaka-final na checkpoint pag ang biyahe mo is Albay. So magpipresent na tayo dyan ng negative result ng antigen saka valid ID. Ayan. Sa mga nagtatanong paano daw kung walang valid ID ng Albay, kung complete vaccine na kayo, pwede nyo ipakita yon as valid ID. Kung wala, kahit anong valid ID, basta may negative result kayo ng antigen. So malapit na tayo sa border. Ayan, tingnan natin kung gaano pa ba kahigpit ngayon o baka medyo sana lumuwag-luwag na ng kaunti. Ito naman, nakadaan tayo dito sa Pulangi. Kailangan lang talaga
Kompleto ka requirements para makadaan ka dito. Kahit na complete vaccine ka na, nakatulad ko, ayan o, yung ID ko, Valenzuela government to, yung vaccine ko. Pero kailangan pa rin natin mag-present ng negative result ng antigen, ayan, or swab test. Kaya lang doon na lang tayo sa antigen kasi mura-mura. Pag swab kasi medyo talagang mahal talaga yon. Yan. So wala kayong dapat ipangamba kung gusto nyo umuwi ng Bicol para Manila. Diyan pa lang magpa-test na kayo. Mag-search lang kayo kung saan kayo malapit na antigen testing. May lalabas naman yan sa Google or sa Facebook na malapit sa inyo. Halimbawa, tulad sa akin, Valenzuela, antigen test Valenzuela. So maraming lumalabas doon na clinic. Yan, so sana nakatulong yung video ko na to sa inyo, sa mga gustong uuwi ng Bicol from Manila o kung saan man kayo pupunta na required na antigen test. Tapos mainam sa Manila pa magpa-test na kayo para hindi na kayo napipirwisyo sa mga dadaanan yung checkpoint kung wala kayong dalang negative result. Kasi baka mamaya tulad dito sa Pulangi, pag wala kang negative result na dala, dito ka iti-test, madali lang pero abala pa rin. Kaysa pag mayroon ka ng result, titingnan lang nila yon, go ka na sa pupuntahan mo kung saan man dito. So yan, maraming salamat uli sa panonood nyo ng aking vlog sa araw na to at pagsama sa aking biyahe mula sa Manila hanggang dito sa Bicol na naman. Tatapusin ko na yung vlog ko dito kasi padilim na. Di na tayo makikita gaano mamaya. Ayan, naway nakatulong at nagkaroon kayo ng kaunting idea dito sa video ko na to. So maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlog sa araw na to. At maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe at magsusubscribe pa. Thank you in advance po. And maraming salamat at God bless. Ingat po tayong lahat. Saan man tayo naroon, ano man nating ginagawa sa ngayon. May nalimutan lang pala akong banggitin sa mga gusto nga palang magpa-service dyan from Manila to Bicol and Bicol to Manila. PM na lang po kayo dito sa aking FB page. Ayan, para dyan tayo mag-usap-usap just in case na gusto nyo pong magpa-service. Tara na mag-travel kahit saan man